So, punta natin sa number four. Ano ba number four? Closing the deal. So, nung nagsisimula kami ni ate, marami kaming, kasi wala pa naman kaming mga, alam nyo, swerte nyo, kasi may mga trainees na ganito na naka-organize na may training pa lang na tinatag na DOP, may USAP, mga ganun. Sa aming before, maliban sa walang office, wala kaming mga ganitong training na talagang ganyan. Although, syempre, credit to Upline North, maraming magtsaga magturo sa akin, sa amin ni ate. But, syempre, natitrain na naman kami. Kaya lang, nakadagdag din na parang kumbaga may guidelines na, ah, maliban, ito, maliban sa DOT, ito may usap. Ano siya? So, masiswerte kayo. So, kailangan, alam niyo, grateful talaga, be grateful talaga na yung presidente natin, yung mga management, talagang matataba yung utak na nakapag-isip ng mga ganito kasing training. So, anyway, go back tayo sa closing the deal. Kaya ko nabanggit yan kasi ginagawa naman namin na yung number one, prospecting, number two, invitation, at saka presentation. Nagtataka kami, bakit? O konti lang yung nagpipigil. Lahat naman sila halos positive. Gusto nila. Wala naman kaming usually na encounter na ay ayoko na unified. Gusto naman nila. Kaya lang alam mo yung sagot, usually sige, tawagan na lang kita pag nabuo ko na yung 15,000. Okay, maganda siya. Ay sige ha, kausapin ko muna yung husband ko. Mga ganon. Hindi kami aware na yun pala mga kailangan pa palang may gagawin pa doon. Oh, so ang tawag doon, you have to close the deal. Kasi, ano yun, o sige, text mo lang ako. Nakatay lang din ako ng text. Eh, hindi na nag-text. So, marami kami nasayang na kliyente, hindi lang na-close. Okay? So, actually, kahit hindi ka masyadong magaling mag-present, yung sa number three, kahit hindi ka ganun kagaling mag-present ng business, pero magaling ka mag-close, mag-closing, marami kang pay-in. Okay? So, paano ba mag-closing? Applying. Paano ba mag-closing? Usually, di ba, yun yung mga nabanggit ko kanina, yun yung mga usually nasagot ng mga kliyente na after mo ma-present yung business. So, ma'am, itanong mo yung mahiwagang tanong. Although, alam ko sa simula, bilang hindi, feeling mo, hindi ka pa ganun ka-capable, hindi ka pa ganun kagaling, okay? Pero sabi ko nga, hindi ka magiging magaling kung hindi mo uumpisahan sa katabahan ka muna. Simulan mo, hanggat sa masanay ka, hanggat sa, alam mo yun, one day, masabi mo sa sarili mo, I'm proud of yourself. Ganun siya. So, tanungin mo yung mahiwagang tanong. So, ma'am, kailan mo simulan yung business? Hindi yung itanong mo. Kailan mo simulan yung business? Takot kang itanong yan kasi takot ka baka sagutin ka na, ay, ayoko, ay, ano, oh. Takot ka rin na baka tanungin ka ng mga hindi mo kayang sagutin. Huwag kang magalala kasi yung mga tanong nila usually, mga technical lang, saan lalabas yung ticket, paano ko lalagyan ng pera, yung e-cash, mga ganun lang usually yung tanong nila. So, huwag kang matakot na tanungin ka nila. Ikaw ang dapat magkaroon ng courage na magtanong na kailan nila umpisahan yung business. Kasi hanggat hindi mo tinatanong yan, hindi klaro kung kailan kayo magkikita ulit. Alam mo yun, para kang nagbibilang ng stars sa langit. Hindi mo alam kung oo ba yun, maybe ba yun, o no ba yun. So, buti na yung klaro. Okay? Kasi yung iba, sinabihan lang na, sige, antay mo ako sa Wednesday, Monday nga, o Wednesday, magkikita tayo. O, magpipiin na ako. Nagatay na lang ng Wednesday. Na-frustrate na lang kasi alam mo yun, nakatenga na sa isang tao na nag-promise na magpipiin ng Wednesday. Yung Wednesday, alam ko na malapit na yung Wednesday, 2 days na lang. Alam mo ba, pwede mo pang tanongin yan, ba, anong meron sa Wednesday? Okay, ito na yung mga, kumbaga, kunan mo na lang ng idea. Oh. Anong meron sa Wednesday, ma'am? Saan magagaling yung pang-pay-in mo para makasimula ka na sa Wednesday? Pwede niyang sagutin na may sahuran kasi namin yan, yung loan kasi, ma-approve na, i-release na yun. Mga ganun yung mga sagot nila. Okay? Kahit Wednesday is 2 days na lang, pwede mo pang gawin, pwede mo pang kausapin yung kliyente kasi you have to
kumbaga, pigain mo talaga. Dapat maintindihan niya na kailangan bibilisan niya. Dapat ngayon or bukas. Dapat laging ganun sinasabi. Ngayon, ano ma'am, ngayon or bukas. Tapos mag-mindset ka ulit. Basta puno ng mindset. Maraming mindset na mangyayari. Okay? Kasi yung buong presentation, pag simula, intro, hanggang sa katapusan ng presentation, even up to ma'am, lahat na yun ay binubuo ng maraming mindset at saka ABC rule. Okay? So, tanong mo na naman ngayon, paano ba maging effective na mag-mindset? Hindi ko alam. Kasi ako nakinig lang din ako. Marami ako pinakinggan. Nakinig ako ka-upline. Pag nandiyan naman si Press, makikinig ako kay Press. Makikinig ko sa lahat. Even sa beginning, nakikinig ako kasi meron silang alam na hindi ko alam. So, kailangan malaman ko yun. So, alam mo yun, dati, memorize mo halos lahat anong yung next na sasabihin mo. Pero dahil ginagawa ko siya over and over again, hindi ko na lang namalayan. One day, alam mo yun, kusa na lang siyang lumalabas sa bibig. Nag-mindset ka, hala, paano nangyari kanina? Negative siya. Ngayon, napapositive mo na. Kasi, alam mo yun, meron ka ng enough knowledge dahil nakinig ka, dahil humble enough ka na pakinggan yung mga tao sa paligid mo, na dagdag sa knowledge mo, then, yun na yung mga lumalabas sa bibig mo. Okay? So, yun. Okay? So, yung sa kanina na Wednesday pa siya magpipayin, pwede mo yung mapapayin na ngayon o bukas. Ma'am, ba't sa Wednesday pa? Alam mo ba? O power of positioning. O, i-present mo sa kanya yung power of positioning. Bakit kailangan niya magmadali? Although hindi naman siya kanina interesado sa network marketing, pero pag maintindihan niya na may downline na siya, may downline na siya agad. Pag ano siya, kung bibilisan niya, kasi ang network marketing, hindi ito paunahan, pabilisan. Yun yung mga kailangan masabi mo yun para maintindihan niya na, ay, okay, ganun, okay? So, instead of Wednesday, sabihin niya na, ah, sige, may ano ka ba, pwede ko ba i-online transfer? Ayun, so mag-tayin siya ngayon. Kasi kung bigyan mo pa siya, ba, Wednesday, although 2 days na lang yun, okay? Hanggat meron pang mga gap ba? Pwede pa siyang, ano, may mapanaginipan niya, hihingi pa yan ng sign-sign, kung ano-ano pang pwedeng mangyari, o bigla na lang pinapakita, hindi na nga magre-reply, di ba? O, so, kailangan maano mo siya ng dapat bibilisan niya, okay? Pabilisan to. Ganun siya, okay? Yun yung mga malala ko sa closing the deal, okay? Then, banggitin mo na hindi ito yung investment scheme, so may gagawin tayo dito, ma. Always use tayo, okay? Para meron siyang maramdaman niya yung sense of belongingness at maramdaman niya na hindi niya gagawing mag-isa to. Meron siyang katuwang, merong mag-guide, merong tutulong sa kanya. Okay? Then after closing the deal, after closing, kasi usually sa presentation closing, so lalabas, closing or ma'am, okay? So sa ma'am naman usually, tuturo ni Press, yung sharing usually ng mga mag-share sa bilog-bilog sa ma'am is puro halos QQ and QQ, yun, QQ, qualify quickly. Okay? So, balik kumbaga ganito siya. Ako ma'am, teacher ako by profession, wala rin akong ipon, wala akong, nung na-present sa akin yung business, nagustuhan ko yung business, sobrang ganda ng business, wala rin akong kisimil, pero ma'am, may nakita ako dito. Kaya hinanapan ko ng paraan. Ano yung paraan mo? So, hinanapan ko siyang paraan. Dahil nahanapan ko siyang paraan, grabe, buti na lang, pinangutangan ko siya. Kasi kung hindi ko pinangutang yung kissing mail, yung kotse na yan, mas mahal pa kaysa sa kissing mail. Mga ganun, okay? QQ and resort, yung pag-usapan sa ma'am. Parang, kasi may mga ano siya, may mga questions pa siya na hindi niya lang matanong directly. And minsan yung kumbaga yung sagot sa tanong niya is doon sa mapakinggan niya sa bilog. Okay? Pwedeng kahit na top earner na ang nagsalita pero hindi kasi siya makarelate, kaya yun yung importante yung gamit ng ABC rule. So kahit na top earner na yung salita pero ang sa isip niya kasi sumasagot yung utak niya na siya kasi teacher, madaldala siya, alam niya gawin yan, kaya niya gawin. Kaya nagkaroon siya ng gayang result. Pero may mapakinggan siya na, halimbawa, tahimik din, o napakinggan niya sa sharing na, ako ma'am, honestly, dati hindi ko akalain na kahit patong gawin kasi ako nasa bahay lang talaga, tsaka ano lang, man of few words, pero nung ginawa ko yung business, kaya naman pala siya.
kasi with the help of the teamwork, ito yung team natin, mga ganon, okay? So yun yung sa mom and closing. So yung panglima, the last but not the least, is follow up. Yung sa, yung ginawa mo yung basic na number one, number two, number three, number four, na close the deal, etc. Minsan, nagkakatalo lang sa follow up, okay? Kaya pala, alam mo yun, hindi nag-member yung iba kasi nawala yung number ng nag-present. Mom, hindi na kasi ako na-follow up. Kaya naghanap ako sa iba, naghanap ako sa Facebook. Ayun, na-member niya sa iba kasi hindi niya na, ano, mahagilap yung, kung sino yung originally na nakausap niya. Dahil walang follow up. Okay? So, ikaw, bilang ikaw yung nag-invite, ikaw yung mayroong, kumbaga, ikaw yung may intention na maging ka-member mo siya sa grupo mo, ikaw yung may responsibility na i-follow up. Okay? So, meron tayong tinatag na 24-hour rule. Okay? So, wag naman na pagkalabas ng training, ng seminar, o ano, mag-member, mag-ano ka na, paying ka na, or eto yung napakinggan ko. Di ko lang maalala kung kanino ko ito napakinggan, pero nasa notebook ko ito. People don't care what you know. But people want to know how much you care. Okay? So, alam mo yun, paglabas ng kliyente mo, tapos na siya. Minsan, hindi pa niya natapos yung buong seminar. O nakita mo naman na tumayo na. Baka mayroong lakad, importanteng lakad, or whatever, emergency. Sabihan mo naman palabas. I-guide mo naman. Maging receptionist ka naman. Hey, ma'am, ano? Hindi mo natatapos. Ano nangyari? Mga ganun. Show some concern. Then, iwanan mo siya ng ano na, ma'am, kung sakaling meron pang mga katanungan pa. Okay? So, feel free to contact me anytime para masagot kita. Ganun siya. Okay? Then, ma'am, pag naka-uwi ka na safely, please, i-text mo naman ako para alam ko na safe ka na. Mga ganun, okay? Or kung nakalimutan minsan, madalas nakakalimutan ni client na i-inform ka na, ay, Chim, ay, ganito, ano na pala, okay na, thank you sa time mo, nakauwi na ko ng bahay. Minsan nakakalimutan nila. Again, ikaw ang may responsibility na mag-follow up sa client mo. So, halimbawa, pakiramdam mo, ano, nakauwi na siya. Or halimbawa, nakalimutan mo rin kasi naging abala ka dahil, ano, kasi may mga ibang kliyente ka pang inasikaso, o ano ba naman yung pag-uwi mo ng bahay, o alas 8, alas 9, o i-follow mo yung mga kliyente na umaten sa seminar, tapos kontakin mo lang na, ay ma'am, hindi ko na napansin yung oras kasi busy ako masyado. Nakauwi ka na ba? Safe ka na ba nasa bahay mo? Mga ganun na tanong. Kasi ma-appreciate ng ano, ng kaibigan mo, or ng putas ng yun, love. Ano siya? Grabe siya. Ano? May concern siya. He cares. Mga ganun. Okay? Then, syempre, yun yung follow-up mo the day or within the day yan nang napa-attend mo siya sa training or sa orientation. Kinabukasan, kasi within 24-hour rule, within 24 hours, kailangan malaman mo kung anong tumakbo sa utak niya, nakatulog ba siya. Kasi kung hindi siya nakatulog, namang naghahanap ng kissing nila yun. So, kinabukasan, tanungin mo siya. Imitirin mo siya, good morning, hi friend, friend, kumusta? Anong feedback natin sa business na sisimula natin? Kailan ka magsimula? I don't usually use na kailan ka mag-pay in. I don't usually use buo na ba yung pera mo. I don't usually use na may pera ka na ba? Basta mga pera-pera, mga ganun. So, hindi ko usually ginagamit sa follow-up. Ang usually lang tinatanong ko, ano, kailan na ba natin sisimulan? Ready ka na ba? Kasi minsan, although mayroon na silang pera, hindi pa enough, hindi pa siya, let's say, mga 10,000 pa lang. So, nape-pressure sila sa remaining na 5,000. How about yung maramdaman nila, kailan natin umpisahan? Actually, may training ngayon. Pwede na tayong magsimula. Kasi, di ba, pwede ka na umaten. Sasamahan kita, mga ganun, para maramdaman niya na welcome. Welcome siya sa opisina or welcome siya na maging member ng grupo. Ganun siya. Para makila, ipapamit kita sa, ano ko, sa yung nag-mentor sa akin. Paano niya, ano, ituturo niya sa'yo kung paano niya ako
na pa-income ng million. Mga ganun na mga ano, ganun siya. Para magamit mo na naman yung ABC rule kasi minsan baka over familiar kayong dalawa ni client, o at least meron siyang maririnig na naman, parang second ano yun. Okay? So ganun, then idadagdag ko lang, nakalimutan ko yung idadagdag. So anyway, yun siya, and yun, so yun yung five fingers. So ulit, prospecting, invitation, orientation or presentation, then closing or mom, then the power of follow-up. Okay, yun siya yung five fingers. Yan yung basic. So kahit pa 3 years ka na, 5 years ka na, 7 years ka na, the basic is still basic. So, gawin mo siya ng paulit-ulit. Cycle pa rin siya. Okay, so, yung iba kaya hindi nagiging, kumbaga, hindi nabubuo yung solid na group. Kasi nagkaroon na ng downline. Okay, tinuro sa downline yung five fingers. Tapos, inasa na lang sa downline na siya na yung gagawa ng five fingers. Siya na ang gagawa ng basic. Mali. So, dapat ikaw, gumagawa ka pa rin. Ikaw pa rin ay nagba-back to basic. Okay? Always go back to basic. So, as a matter of fact, dahil sa paulit-ulit ko ng pag-go back to basic, and dahil sa mga natutunan ko sa mga training, sa mga coaches, na yan yung mga tips sa basic natin, okay? So, I have, I think, more than 50 directs. Okay, so more than 50 yung direct ko, not intentional yan. Kaya lang, diba, nasa training din kasi na minsan, kaya ka nagiging mabagal kasi may humihila sa'yo para bumagal ka. So, ano yung humihila sa'yo? Minsan, emotion mo yung mas nangingibabaw. Okay? Kaya hindi mo nabibitawan yung dapat na sana'y matagal mo nang binitawan kasi pinsan ko kasi, best friend ko kasi, kapitbahay ko kasi, mga ganun, okay? Yung agila, ano mang gawin mo dyan, agila talaga yan. Minsan, magdadamit ng agila, pero baby talaga yan. So, ano yung punto ko? SW4. So, mabilis ako mag SW4, mabilis ako mag next. So, some will join, some will not, so what? Someone's waiting for you. Undes lang. Eh ako, nung narinig ko yan, ayaw ko ma-SW4 ako ni Apply Noor. So, kailangan as much as possible, as fast as possible, makuha ko, hindi man 100%, yung mga essential na training na para may maituro ako sa magiging grupo ko. Okay? Para yung grupo ko na maturuan ko, may ituturo na rin sila sa mga subgroups nila. Ganun siya. So, mabilis ako mag-next. So, yung mga kaklase ko before, most of them, alam mo yun, pag hindi mo nakikitaan ng commitment, ba't ako magko-commit sa'yo kung yung commitment na pwede kong ibigay, hindi mo kayang tumbasan? Kasi yan tayong oras. Basta alam lang nila na anytime na gusto nilang balikan, gusto nilang seryosohin, mag-VPL sila sa akin, Jim, turuan mo naman ako. Babalik ko yung tanong. Tatanong ako ulit, seryoso ka na ba talaga? Mga ganun. Kasi malalaman mo sa sagot pag medyo, halimbawa, medyo ganun pa yung sagot. Sagutin ko din na. Saka mo na lang ako, saka ka na lang bumalik pag yung totally okay na sa'yo. Kasi kailangan ito, may oras na ilalaan. Mga ganun. Na invest ka ng oras, invest ka ng kunting pera para sa training, etc. Everything. Okay? So, that's it. And ano pa pala, idadagdag ko yung ABC rule. Importante yung ABC rule. So, yung mga members ko, umiikot ako sa Pagadian, sa Butuan, sa Aklan. Alam mo yun, hindi pa nila nakikita personally yung handler ko si Upstore. Pero kilalang-kilala na nila yung Blood Upline. Kilalang-kilala na nila sa Upstore. Yun yung isa sa mga sekreto ko. Maximize the ABC rule. Kasi alam mo yun, I know for sure na limited yung knowledge ko. And syempre, yung knowledge ko, galing lang din sa kanya, sa mga trainers, kina Press Money, yung mga taong mga napakinggan ko. So, hindi ko na-absorb lahat. So, ang plano ko, the target is, darating yung time na may mga events,
na mamimit nila, meron silang somebody na i-look forward to na mamimit. Pag na-meet nila, o di, alam mo yung simpleng pakilala mo lang, like, ito yung grupo ko sa pagabian, ganito ganyan. O, kilala na nila, wala nang todong intro pa na, o alam nyo, yung nagturo, kilala na nila. So, dahil kilala, nababanggit ko na rin kay Upline, okay? So, isang bagsaka lang ni Upline, alam mo, sino yung pinakamasa, pinakatuwang-tuwa sa lahat? Ako na yun, di ba? Kasi pinagaan niya yung trabaho ko na may yung grupo kasi babalik lang din naman ang notification sa iyo. Dahil alam niyo kaya nagkaroon ng grupo katulad niyo, si Upline niyo kasi grabe yung GLLA kaya kopyahin niyo yung pagiging GLLA, pagiging humble. Mga ganoon, o di ba? So maximize the ABC rule. So idudulo ko 'yan sa mahalin mo yung Upline mo. Wala ka diyan sa kung anong meron ka sa kung saan ka ngayon kung walang nagtsagang magturo sa'yo. Mahalin mo yung Upline mo na nagdala sa'yo sa Unified, sa mundo ng network marketing. At mahalin mo rin yung mentor, yung nagtsagang nagturo kahit pa madalas hindi kayo magkakilala ng handler mo. Pero merong pinaka-concern na yumaman ka. Yun yung mentor, yun yung handler mo. So, yun lang, that's it. So, sana may natutunan kayo. Sir Josh? Yan, hello? Idol, grabe o. Oh. Palakpakan naman natin si Idol Chimmy Labuen. Thank you. Thank you for the time, sir. Yes. Grabe, Idol. Okay, guys. Bye. Bye. Until tomorrow. See you po. Alas 3 ng hapon hanggang alas 5. Tune in lang sa Unified Radio TV. Okay, God bless. And ingat po tayo. Okay.